1 and 2 and 3 and 4 and Ako nga pala si Maynard at ngayon gusto mong matuto mag-drums, tama ba? Meron akong points, 4 na points lang para matuto kang mag-drums. Bago ang lahat, hindi ko ako teacher, hindi ko ako prop ng isang drum school, pero isa akong drummer at gusto ko lang mag-share sa inyo, mag-impart sa inyo. Unang point, mindset. Mag-isip at magdesisyon kung gusto mo ba talaga tumugtog. Isipin mo muna tol kung gusto mo talagang mag-drums, gusto mo talagang tumugtog kasi kailangan mo talaga dito ng time, talent, treasure. Kailangan mo ng time. Mag-practice, maglaan ng oras, linggo-linggo, 2 beses isang linggo. Pwede na, pero dahil COVID ngayon, pwede kang araw-araw mag-practice at ang treasure, talagang napakahalaga. Napakahirap bilang isang drummer na matuto ka ng walang drums. Pero meron akong kilala na talagang magaling. Ipa-practice lang sila sa cellphone, sa real drums, talent. So, ang pagda-drums, hindi ako naniniwala na siya ay talent. Isa siyang skills. Kasi walang pinanganak na magaling na mag-drums. Kailangan mo talagang improve yung sarili mo. Parang hagdan yan. Itong beat na to, kaya mo ngayon. Itong pangalawa, hindi mo pa kaya ngayon. So, dito ka muna. So, pag kaya mo na yun, push mo lang ng i-push yung sarili mo. At ang pangalawa kong point, proper posture. Sa posture, kailangan mong umupo ng tuwid. Ako bilang isang drummer noon, nung mga bago-bago pa lang ako nagde-drums, kuba. Ito akong mag-drums. Minsan kahit ngayon, napapansin ko pa rin, pero every time na nag-iisip ko na, oy, kuba na ako, tutuwid na ako, ganyan. Napakahalaga nun kasi kung kuba ka, tapos nag-drums ka ng matagal na mga 1 oras, mangangalay ka bro. Tol, mangangalay ka. Paghawak ng stick, kailangan marunong ka mag-divide sa 3. At hawakan mo lang siya, madali dun sa una mong division. At ganito siya paghawakan. Alright. So yung purpose niya, para pag hinit mo yung, for example, yung snare. By the way, papakanala ko muna sa inyo, sino yung mga hatawin nyo. Ito si snare, si hi-hat, si crush, si tom 1, si floor tom, si bass, si ride. So ngayon, balik tayo. Sa paghataw, itong 3 daliling to, yun yung magiging suporta mo. Mga ganyan. At dahil tayo ay full of joints, full of beat, itong laman na to, yan tatama yung stick para hindi siya masakit. Diba? Yung palo niyan, yan yung tatama. Ito nyo. Support lang tong 3, hindi mo siya kailangan ganyan, no? Ganyan, no? Hindi kailangan ganyan, bro. Hindi ka mag-a-adjust dito. Ano lang siya? Soft lang. Relax. Yan. Yan. Okay. Yan, no? Relax lang. So, may mga times na ganito yung hawak ng drummer. Ito ay pang blast beat na siya. Pang mabilisan. So, doon tayo sa basic muna. Bakit ng ilong ko? Sa proper na pag-click, huwag pa ganito. Dapat ganito. Ang reason kung bakit ay para magkaroon ka ng mas malakas na rebag at mas malakas na sipa at mas pure kung tawagin. At yung panghuli kong point ay yung pag-note reading, kailangan mag-aral din talaga tayo nun. Natuto talaga ako in theory. Bilang drummer, dapat marunong kang magbilang. Sa una-una, kailangan mong magbilang. Ano ba magbilang? 1, 2, 3, 4. Sila ang ipapakilala ko sa inyong madalas nagagamit na numbers. Ang 1, 2, 3, 4 na yan ang magiging palatandaan mo. At palatandaan natin sa gagawin nating basic beat. So, i-hit natin sila kung saan sila nakatapat. Halimbawa, yung bass. Dito. Yung snare. Dito. At yung hi-hat. Dito.
ang dalawang types ng pag-hit ng hi-hat. Meron tayong close at merong open. At yung paghataw ng crash ay isasabay mo lang sa bass every start or end of your beat. Sa crash, pwede rin natin silang maging ride. Para magawa yung beat na yon, kailangan natin magbilang. 1, 2, 3, 4. Ngayon, lagyan natin siya ng 1, and 2, and 3, and 4. 1, 2, 3, 4. Sa 1, and 2, and 3, and 4 na yan, lalagyan natin siya ng close hi-hat ng ganito. 1, and 2, and 3, and 4, and turuan ko kayo ng basic rolling. Tawagin natin rolling 1 ay ilalagay natin siya sa pang-apat. Oh no! Pero bago yon, introduce ko sa inyo si 1E and 2E and 3E and 4E and at si 4E and dun tayo maglalagay ng rolling. So for example, 1 and 2 and 3 and 4E and kasi yan, pero mas magandang sa utak mo lang kasi sasawayin ka ng mga kabanda mo. Marunong ka na ngayon ng basic beat. So, una mong gawin, practice lang ng practice. Improve lang ng improve. Makukuha mo rin yan kasi kailangan ng utak mo. Alamin yon. Once na alam mo na ang kailangan mong gawin naman ngayon ay practicein yan. Kasi magsisend yung utak mo sa kamay mo, sa muscles mo na kumilos ka sa gantong oras, kumilos ka. Yan ngayon ang practicing mo hanggang sa susunod nating pagkikita. Pero bago ang lahat, gusto nang pasalamat. At nga pala, para ma-notify ka rin pagka nag-post ulit ako ng mga isi-share ko. Marami pa ako isi-share. Subscribe ka lang at hit mo rin yung bell button para you always notified. Thank you again. Yun lang talaga, practice lang, practice lang. Sa una talaga napakahirap, pero practice makes you better. So, yun na, bye-bye.